Oh hi, good day and welcome again to my channel, Know Something About Everything. And today, we will know something about a laptop table or adjustable laptop table yung pwedeng ma-adjust. So, and backs, and let's have a review if it is thumbs up or thumbs down. Before that, please subscribe and click the notification bell para naman updated kayo sa mga videos ko. Thank you. So ganito yung forma niya guys. Yan, kung nakikita nyo. So ganun ang gagawin natin. So meron siyang step by step manual kung paano gagawin. Okay, let's start. Okay, so we're done. We're done with our computer. Oh no, laptop table, adjustable table. So look at this. Oh, that is our beautiful, wow, beautiful laptop table. So the size of this. Okay. Size of this will measure it. This. So it is 40 centimeter by 60 centimeter.
Okay, so malaki na siya. Yan, 70 ang max, minimum minimum height niya. Tapos pwede pa siyang itaas kung gusto niyo ng mas mataas kasi adjustable siya. So, adjust niya siya dito sa likod. Nakatless. Tsaka may ano siya. Wait muna. Ito yung adjustable niya. Ganun mo lang. Tapos isa ay tataas mo. Ayan, sa kabila. Ayan, tapos pwede mo na siyang itaas. So, this is good. Then, higpitan niya lang kung saan nyo gustong, anong gustong height, yung ano nyo, prefer nyo na height. Then, meron din siyang yung gulong. Okay? So, meron siyang gulong yung ilagay natin kay na. So, it is very easy to move. Madali lang siyang i-move. So, ganun. So, kapag umupo, tulad dito, ka lang dito. So, ayan. Pag gusto mo umupo, pwede bawisan ako. Ayan, pwede nyo i-grab. Pwede nyo ganun. Pwede pang i-lower. Lower pa siya konti kung saan nyo gusto, kung anong gusto nyo. Or higher. Gusto nyo itataas. Okay? So, ganun yung natin. Computer table or laptop table. Okay? So, I bought this sa online lang. And the price of this is nasa mga 800 plus. Okay, 800 plus. So, okay na siya. Pero siguro pag masyadong mabigat ang ilalagay natin, hindi niya kakayanin. Pero tingnan nyo, mas matibay naman. Talagang matibay yung yan. Matibay naman siya. Malalaki yung metal niya. So, ayan. So, for me, this is thumbs up. Okay? So, that's all for today. Thank you and see you next time.